Hello guys, welcome back to my channel Simply CM. At right now guys, nasa Colony tayo. Ang aming tiny house. Dito ako nagluto sa labas. Why am I looking there? I should be looking here. Dito ako nagluto sa labas guys. It's because yung kitchen namin hindi pa talaga tapos. Wala pang exhaust. So dito ko na siya ginawa. And then actually, niluto ko siya kahapon. And then ininit ko siya today. Ang tawag nito? Basta kanang sabaw sa baboy ba? Nilatang baboy yung ginawa ko. And then yeah, it's so yummy. Pakita ko sa inyo, hindi na parang gatoy-gatoy na yung gatoy-gatoy na yung parang leaves niya, yung veggies niya, kasi nga naman it's still from yesterday. So ininit ko lang, pero okay lang, masarap pa rin naman. And sobrang init na niya guys. I'll turn it off. Ako, it's gonna be super sarap. Yung meat niya parang nag-ano lang talaga, nag-slide lang talaga siya sa bones. Kasi tingnan nyo naman yan, buto pala ito guys. Oy, buto. And then madami pa rin siyang meat, ganyan. Tingnan nyo naman yan. Ooh. Wala ng sleeves ba? That's fine. Okay. Masahong na tanim. There. Kita nyo ba? Yes, kita nyo naman ako. Mukbang tayo guys. Actually, anong oras na ba? 7:30. Si Martin, tapos na siyang kumain. Actually, tapos na din ako kumain kanina. Nagpizza kami. Kaya lang, I remember may ano pa pala ako, ito, nilagang baboy ba? I'm like, okay, I'm gonna eat that today. Kasi, sayang naman pag hindi ko siya makain. Baka, ano na siya, kasi kahapon ko pa siya niluto, and pag hindi ko siya kinain today, baka matapon na siya bukas pa. Ganun. Yes. Kumusta yung buhay-buhay naman natin dyan? Oy, sarap. Guys, nakita nyo yung kapapanood ko lang ba sa Facebook, may nag-viral na, I forgot na her name, pero parang taga Davao ata siya. Nag-viral na, ino muna. Sarap. Okay, may nag-viral na babae. Dinakip ng pulis kasi nag-drive siya ng motor guys without driver's license. Walang kahit na anong ID. Parang hindi niya din, walang helmet, walang ganon. And then parang hindi niya din yung traffic rules, hindi niya din na-follow. And then naka-live siya while doing all this. And then after, nung nadakip na siya, parang wala lang talaga siyang pakina. Parang, parang I'm doing it in purpose daw, para daw mapansin siya ng gobyerno, ganyan-ganyan. Parang, ano ba? Basta, parang may tililing. Anyway, sabi nila, kasi I've been looking at it so much, sabi nila na parang she's suffering from depression daw, kasi nga naghiwalay siya ang kanyang partner or asawa, I'm not sure, for 14 years na, let's just say asawa niya. Tapos yeah, from then on parang parang iba na siya yung mga pinupost niya sa Facebook, yung parang you know, there must be new rules daw. The government is there to control us. She's fighting for freedom. Ano pa ba? Parang medical marijuana din. Dapat maging legal siya, mga ganyan-ganyan. Dami. Pero ngayon, nasa kulungan daw siya. And then, she was videoed, but she was like happy. She was smiling. My God. Pero yun, naka-trending na siya. May mga nag-comment nga na parang natatawa ako konti kasi yung
parang followers niya daw dati nasa mga 3,000 lang. And just in a day, dahil sa nangyari, mga 41,000 na daw ang followers. So sabi ng iba na parang, pagbumotor na ata ako nito, parang tinatawag siyang GTA girl. Kasi she keep on saying na, life is just a game, ganyan, Matrix. Panoorin nyo, i-search nyo, GTA girl. Pero yan, ano na siya, famous na siya ngayon. Dami siyang followers. By the way, andito ako sa labas namin kumakain. Kasi, Martin is watching TV. Ganun, kasi maingay din. And then, it's also nice to sit here outside. I hope rinig niyo ako, guys. Yeah, it's also nice to sit here outside kasi medyo okay yung panahon. Hindi masyadong maginaw, hindi masyadong mainit, katamtaman lang. And that's so much wind. Sarap naman ito eh. Dati sa Pilipinas, nung estudyante pa ako guys, pag kumakain ako sa karinderya, pag medyo may pera ako, nag-order ako nito always. Pero pag wala masyadong pera, alam niyo, yung estudyante, yung allowance lang, nanghingi lang ako ng sabaw. Tapos bili na lang ng medyo mura na pagkain. Kasi parang, but it was also long time ago. I think I remember it to be, was it 20 pesos? I mean, like in 15 years ago. Ganun. Anyway, life update. Hindi pa rin ako nag-work guys. Mga 2 weeks na akong absent. Pero, I mean, that's the way it is. 2 weeks na akong absent kasi nga, masakit pa rin yung likod ko. Yung ulo ko medyo hindi pa rin okay. Parang, especially in the morning when I wake up, I still got a lot of headache, like really bad headache. Sakit pa rin yung liig ko. Pero I'm doing therapy. Sa Monday may physical therapy na naman ako. And then, may schedule din ako sa my own doctor. Kasi yung workplace ko nanghihingi ng medical certificate. So, yeah. Ganon yung buhay ko ngayon. So, hindi pa rin ako sure kung kailan ako makakabalik sa work. Bahala na. Ayaw ko rin naman bumalik sa work na parang hindi pa ako okay. Kasi baka it will just prolong the process. Mag-work ako, tapos baka hindi ko kakayanin din, mag-absent na naman, ganyan. Anyway, let's see. Sarap, promise.
Anyway, sa bilis kong kumain. Aha. Ano ba sasabihin ko sa inyo eh? Wala na. Panoorin nyo na lang akong kumain. Ganun. Oh, okay. By the way pala guys, may half brother akong nasa Poland nagwo-work. Ako nasa Denmark ko. So, parang isang tawid lang talaga Poland na, pero alam mo na yung pagpunta doon, it takes so much of an effort, ganyan. Nasa Gdansk siya na city sa Poland. Tapos, alam niyo naman nakaka-uwi ako sa Pilipinas. Last time kong uwi, 3 months, January, February, March. Tapos napunta ako dito, balik. So, may mga dala-dala akong mga dried fish, ganyan. So, ano siya, pinadalhan ko siya ng, isang tawidan lang din naman. Pinadalhan ko siya ng, alam niyo na, mga dried fish, mga ganyan. Kasi, ang mahal ng dried fish dito sa Europe. As in, ang mahal. Parang gold yung presyuhan. Tapos, yung may mga tinira pa din ako sa akin. Kaya lang, parang minimal na talaga yung pagkakain ko ng mga dried fish. Kasi guys, every time na kumakain ako ng dried fish, parang yung skin ko ba, ewan ko ba, baka may allergy, ewan ko lang. Every time kumakain ako, ako ng itchy skin, tapos parang nagkakaroon ng rashes, ganyan. Pero minsan, na meron, wala. Anyway, so minsan, nagluluto pa din ako kasi parang nag-crave ka ba, pero hindi na ganun masyado. May konti pa rin ako natira, pero lang talaga, parang minsanan ko na lang siya. So, pinadala ko yung mga supply ko doon sa kapatid ko. So, sobrang happy niya. Kasi nga, sabi niya na parang nagtitingin-tingin siya sa mga Asian store doon. Eh, mahal talaga naman kasi. So, yun. Na-receive niya yung package yesterday. Pinadala ko a week ago. Tapos sabi ko sa kanya, kasi nga every time na, parang pag third time ko na nagpadala sa kanya, dinidisplay niya sa Facebook, yung nagbe-video siya, ganyan, like, oh, ito pinadala, tatatat. Tapos, syempre, madami ding mga Pinoy doon. So, ang dami nagme-message sa kanya, parang, puntahan kita dyan, bigay. At the end, halos wala na natira sa kanya. Ganon, hindi pa naman siya ganon, hindi siya magaling magluto. So, yung parang, kain niya talaga, alam niyo, yung parang yung madalian lang. Yung parang mag-fry ka lang ng fry or noodles, lang, pang madalian lang talaga. Lalaki din kasi, anyway. So, dahil ang daming nanghihingi, syempre, pag nasa abroad ka, gusto mo din magbigay, mag-share ng mga blessing mo sa ibang mga Pinoy. Kasi naman, ganun talaga. Kasi doon, namimiss din nila yung mga ganun na pagkain. Kaya lang this time, sabi ko sa kapatid ko, ayun ko. Kasi nga, namimigay siya ng namimigay, and then, halos wala nang natira sa kanya, and then, at the end, wala na talaga. So, sabi ko niya this time, wag ka nang mag-video, wag mo ipakita sa Facebook na may mga dried fish ka na naman. Mo na lang, parang, hindi naman sa parang, nagiging selfish, hindi, kasi, mag-isa lang kasi siya sa kumpanya na tinatrabahoan siya lang yung nag-iisang Pinoy. And the other group of Filipinos, they're working in another company as a group. So, yung mga ibang Pinoy, pwede silang mag-chip in ba? And then, makakabili sila ng kung anong gusto nila. Yung kapatid ko, wala siyang ganong opportunity kasi nga, he's working alone. He's working with Indians, other, Polish people, but not Filipino. Siya lang mag-isa. So, sabi ko sa kanya na, you gotta
think about yourself first before others. So, wag ka na gumawa ng video, yung mga binigay ko sa yung mga ano dyan, mga dried fish na yan, i-keep mo siya, lagay mo sa freezer, kasi it will last long, para may supply ka. Kasi hindi pa natin alam kailan tayo makaka-uwi ng Pinas. So, yun. Hindi na siya nag-video. Pero ang daming message na, thank you, ganyan. Dito naman kasi, mahal talaga ng dried fish. It's also because they're not really doing it here. Madami na may isla dito kasi we're surrounded with water, pero hindi nila ginagawa yung process ng dried fish pa. Kasi wala namang kumakain yan dito. Yung mga ano lang, mga foreigner lang. Oh my God. Kakain pa ba ako? Ito na. Kuha pa ba ako? Let's see. Charan! Isang buong buko, guys. Oh my God. Kainin ko na lahat to kasi nga dapat wala na tayong ititira. Kasi bukas ano na, itatapon na to. Anyways. Diet pa more. Many years, kaya ko, we always hindi kami mga kontrabida ng buhay nyo. Kakampi nyo kami. Pag ako yung tinitira, si Maverick ang nasasaktan. Pag si Mavi yung tinitira or si Cassie yung... Can you miss what you never have known? And can you ache for a place that was never your home? No misgivings or shame, like a moth to the flame, to burn up or fizzle alone. Can you know who inhabits your skin? And can you trust